Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuot ulit tayo. Nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Enero 25 hanggang 27, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bodado mula sa ikatlong distrito ng Camarines Sur. Ngayon, umpisa na natin ang ating update. Ito ang latest GovSat at kagaya ng sinabi ko nung last nating pagbabalita na ang hanging amihan ay bababa po dito sa buong Luzon. Kasama po ang ibang bahagi po ng Kabisayaan at ibang portion ng Mimaropa ay nangyari na po. At kahapon, nagbigay po ng malalakas na ulan sa iba't ibang bahagi po ng Kabikulan. Ang ibang areas po ay lumampas po ng 100 milimetro, which is good dahil po ito po ay makakatulong po sa mga farmlands na pwedeng maapektuhan ng El Nino at makakadilig po ito sa mga kailangan ng mga farmers, sa mga farmlands sila, okay? Kailangan po ito. At dito rin sa Naga, medyo umabot po ng almost 50 millimeters ang 24-hour rainfall. At sa mga oras na ito ay medyo humihina na po ang shear line. At nafe-feel natin ang malamig na hangin na po mula sa hanging amihan. So ito po kasi ang palatandaan pag may papalapit po na hanging amihan, nauuna palagi po dyan yung boundary po ng init at lamig. Okay, yan po yung tinatawag nating shear line. Pag dumating na po yan, ay magkakaroon po dyan mga thunderstorms. Yan po ang line of thunderstorms kasi dyan po nagsasalubong buong mainit na hangin at yung malamig na hangin. At once na settle down na po, medyo na-settle down na po ang temperatura, okay? At syempre, mananalo po ang malamig po niyan habang bumababa po itong shear line. Papalit po ang medyo okay naman po ang panahon. Balik sa normal ang ating panahon, ba't mahangin at malamig, okay? At kanina pa, kaninang tanghali, medyo umawat po ng 22 degrees Celsius ang ating temperatura kahit tanghali na supposedly nasa 29 o 30 hanggang 32 pag walang amihan. So, yan po ang short coldness na feel natin pag ganitong panahon ng cool dry season. Eh, nasa tropics kasi tayo. Maybe kung nasa middle latitude region tayo, baka nag-i-snow po at medyo delikado naman po yan sa mga ating kababayan dahil hindi po tayo sanay sa malamig. Kaya sobrang lamig po dito sa may area po ng Shanghai, Hong Kong, at itong pagbuga ng hanging amihan, ito po ang nagbibigay ng ilang buwan na malamig na panahon. Okay? Minsan magkakaroon ng break, kagaya ng nakalipas na ilang araw. At ngayon, medyo enjoy natin itong lamig na ito at makakatipid po tayo sa air condition. Okay? Bukas po, itong shear line ay yung natitirang kaulapan niya kasi hihina po yan. Bababa po dito sa may Visayas. Then later on sa Sabado dito sa northeastern Mindanao. So, ang papalit dito na panahon sa Kabikulan ay medyo maganda po ang panahon. At dito naman po, medyo maulan sa may Visayas at northeastern Mindanao. Mag-iingat lang po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas at landslides na posibleng i-generate nito mga ulan na dala ng shear line. Ang ibang bahagi po ng bansa dito sa may western sections ng Luzon, although walang ulan dyan, talagang napaka-dry po sa area na yan, but nafe-feel din nila ang lamig ng panahon dahil sa hanging amihan. So, yan po ang nangyayari na yun. Okay, so dito po sa labas ng ating bansa, wala pa po tayong natatanawan na sama ng panahon. All clear naman po, may mga surface troughs naman po dito. Nothing to worry about. At sa ating fast animation, so nakikita po natin dyan ang mga konting kaulapan dahil ang surface trough at all clear naman po sa ating bansa. May mga shear line lang po at hanging amihan dito po sa Kabikulan at Eastern Luzon. Samantala sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com ay kita po natin dito ang natitirang kaulapan ng shear line. Bibigay pa rin ng mga konting ulan, okay, compared sa kahapon. Medyo mas bawas na yung mga ulan, although pabugso-bugso pa rin siya at medyo sumisilip na po ang haring araw, although malamig, okay, na-feel natin. Alam natin na medyo pag malamig yan, talagang ang lakas ng high pressure ay talagang umaabot hanggang dito. Ang ating atmospheric pressure ay umabot po ng 1,020 hectopascals. Pag normally kasi nasa 1,013 lang yan, 1,014 pag walang sama ng panahon.
Pag bumaba dyan, may low pressure yan. Okay? So, nasa high pressure po tayo. Nasa edge ng high pressure. Kaya, medyo malamig po ang ating panahon na yun. Makakatipid po tayo sa air conditioning. At maganda po mag-relax. Okay? At dito naman po sa Eastern Visayas at ibang bahagi po ng Kabisayan, mukhang magkakaroon kayo ng mga ulan sa loob ng 48 oras bukas hanggang Sabado dahil po sa pagbaba ng shear line. So, pati itong Northeastern Mindanao, Surigao Provinces ay magkakaroon po ng mga pag-ulan sa nakating pong Sabado. Okay, so mag-iingat lang po kapag bumaba po dyan ang shear line. At sa ating forecast sa hangin mula sa European model for the next 3 days hanggang linggo. So, bukas po ng hapon, inaasahan po natin ang paghina ng amihan. Although, medyo mahangin pa rin ng bagya. Mag-shift po ang amihan dito na po sa may Visayas at northern portions ng Mimaropa. At aabot po hanggang sa may coastal areas po ng northeastern Mindanao sa may northern Caraga. At sa Sabado po, ito pong hanging amihan ay mananatili po ang kanyang katamtaman na lakas dito po sa area ng Kabisayan at Northeastern Mindanao na pwede umabot hanggang 40 o 45 kilometros bawat oras ang bugso ng hangin. At sa linggo ay mananatili pa rin ang hanging amihan hanggang sa Bicol at Eastern Luzon. So yan po ang makakanasan po natin, mga pabugso-bugsong hangin mula 20 hanggang 60 na po or 55 kilometro bawat oras. Sa ating rain forecast naman po, susunod na 3 araw, so na yun, ayan po yung shear line, ka-affecto sa Kabikulan at maya bababa na po yan sa may Eastern Visayas at bukas po ng hapon, inaasahan po natin ito po ay lalong bababa dito sa may Northeastern Mindanao, so may mga ulan dito pwede mangyari. Kasama din po ang Kabisayaan. At sa Sabado, ito po ay unti-unti na pong hihina. Although may mga possible pa rin mga ulan dito. Konting showers sa may Northeastern Mindanao. At sa Linggo, ay mukhang mag-interact po sa isang surface trough. Medyo kakapal po ang kaulapan dito sa may area po ng Yap at Palau. But hindi pa po ito makaka-affecto sa ating bansa. So ito po yung pag-converge ng hangin mula sa amihan at hangin silanganin at mukhang may mag-form po dito yung tinatawag nating surface trough dito sa area na ito at hindi naman po siya purely defined upang tawagin na LPA at babantay natin yan kung maging shallow LPA but so far hanggang dito lamang po ang kanyang takbo sa may south of Mindanao dahil napakalakas po nitong high pressure area sa may eastern China. Okay, at kung titingnan natin yung pinaka-latest rainfall accumulation forecast mula sa European models for the next 3 days hanggang linggo, ay inaasahan po natin itong mga pag-ulan dito po sa may eastern sections po ng Visayas at northeastern Mindanao. Na yun, hanggang bukas may mga konting ulan pa rin dito sa may Kabikulan, lalo na po sa may eastern sections, sa may Albay, Sorsogon, Catanduanes, Romblon, at dito rin po sa may hilagang bahagi po ng Panay. At sa ating wave forecast naman po, sa susunod na 24 oras na yung araw na ito, hanggang bukas ay inaasahan po ang pagbawas bagya ng alon mula sa 4.5 meters, baba po siya sa 3.5 meters. Pero medyo maalon pa rin po ito at mapanganib sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, so may mga gale warning po dito. Yung inland areas ay nasa 1 to 2 meters ang inaasahan rin pagtaas ng alon dito dahil sa epekto ng amihan at dito rin po sa may West Philippine Sea umawat po ng hanggang 3 to 4 meters ang taas ng alon. Sa Sabado ng hapon, inaasahan pa rin natin ang ganun na laki ng alon hanggang 3 meters or 3.5 meters dito sa may coastal areas po o coastal waters ng Eastern Philippines mula sa Cagayan Valley hanggang dito sa may eastern portions ng Mindanao. Samantala, napaka-katamtaman naman po ang laki ng alon dito mula sa 0.8 to 1.5 meters ang alon sa inland waters ng Pilipinas. Samantala sa may West Philippine Sea ay medyo okay naman po. Nasa 1 to 2.5 meters
at medyo mapanganib din sa mga malilit na sasakyang pangdagat. At sa linggo ay same wave heights mula sa 2.5 hanggang 3 meters ang inaasahan po dito sa may coastal waters ng Eastern Philippines, mula sa Eastern Luzon hanggang sa may Eastern Mindanao. Samantala ang inland waters ng ating kapuluan ay mula sa 1.5 hanggang 2 meters. Ang ibang areas pwedeng umabot pa ng 0.8. So, mababa hanggang mahina hanggang sa katamtaman lamang po ang paglaki ng alon dito sa may inland waters ng ating bansa. At dito na po sa may West Philippine Sea ay mananatiling nasa 2 meters ang overall wave heights dito. Okay, so yan po ang wave height update. At bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, ng US government po ito. I-issued po kahapon and valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Now, sa week 2, valid January 31 hanggang February 6, inaasahan po natin magkakaroon ng Pilipinas. Lalong-lalo na po ang Bicol, Northern Mimaropa, Visayas at Northern at Northeastern Mindanao. Magkakaroon ng below average rainfall of more than 50%. Samantala po sa week 3, valid February 7 hanggang February 13, ang Eastern Visayas, Northeastern at Northern Mindanao ay magkakaroon pa rin ng more than 50% of below average rainfall. So dito po sa area na ito ay mukhang kukulang pa rin ang amount of rainfall. Although ang week 3 ay highly uncertain, so pwede pa pong magbago yan. So far, yan po ang outlook for the next 2 to 3 weeks. So medyo mababawasan naman po ang mga pag-ulan, lalo po dito sa Kabikulan, dahil sa pagkakaroon na naman ng maybe another monsoon break. So medyo balik na naman sa warm easterlies. But may mga possible pa rin mga ulan, dahil po sa pag-init ng ating mundo, yung sea surface temperatures natin, medyo mainit na talaga. So may mga nakakalusot pa rin mga ulan sa Eastern Philippines, lalo na po sa Kabikulan. So yan po ang latest natin na yung araw po ng Huwebes at babalik ulit tayo na yung weekend. Pakibagay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pupanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.